kami, nag-upload ang live. Naman ako niyan nung bibigyan. Ma'am. Hinto ang kaya. May papirmahan na lang kami sa'yo. Patunay lang yung pinag-invite. Matagal naman niya hininto ang kaya. May naman ako niyan nung bibigyan. Ma'am. Hinto naman ako, ma'am. Hinto ang kaya. May papirmahan na lang kami sa'yo. Patunay lang yung pinag-invite. Matagal naman niya hininto ang kaya. Bakit hindi na may bayad ko pero sayang na, may bibigyan na lang tapos mapulitate mo na. Bakit may mga bata na ang lamay na yung utak. Happy birthday! Uy, happy birthday na. Pagsurprise ka rin, nagsubliak na rin eh. Maganda ka dito, Agong. Uy, di rin may nagsubliak. Natibar pa ako si Pampag. Alam mo po kung sino nagpadala? May message siya para sa iyo. Secret na daw muna. Sabi niya, hello po, mama. Happy birthday po. Ulat lang ako, may pagkita ihapon sa ninyo pag magbakasyon ako ulit. I love you so much, Mama and Papa. Namiss ko na po kayo lahat dyan. Happy birthday po. Yun lang ang sabi niya. Tulong ko na po kaya sa'yo kung sino. Tayo na po tayo.
Ilan na yung mga edad na yun? 72. Ay, bata pa. Kaya ka lang po. Kaya. Nakakantahan ka namin ng happy birthday. Kanta natin si Lola ng happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I make a wish and blow your candle. Yay! Malaki! Matay na gitara ko pa. May mga ano ka may mga ano dito. Lalo ko yung ano message ko sa ano kadala. Maraming salamat. Happy ka ngayon, Nay? Sobrang happy. Okay. So, pa-thank you ka lang sa kanya, Nay. Malalaman mo mamaya kung sino siya. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Okay. Andiyan na tayo? Anak ko ba? Sir, anong message mo kay ina? Always good health po. Ina? Okay. Walang kiss si nanay dyan. Birthday na. Yay! Happy birthday! Happy birthday po. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Pinapawan City. Masayang-masaya kami ngayon na nandito kami to celebrate your birthday. Happy birthday and good health na po always. Okay. Happy birthday! Ayun, anong sabi niyo kanina? Sa birthday, say the magic word. Happy birthday! Sige, say. Happy birthday! Naiyak mo yan kanina pa. Happy birthday! Katapon! Wow! Dami pera! Wow! Happy birthday, nanay! Thank you.